Magandang araw po mga kaguro. Ngayon po, ituturo ko sa inyo kung paano mag-open ng PDF file sa Microsoft Word. Start po tayo. So, una po, i-open muna natin ang ating Microsoft Word. Yan. Let's open. Yan. Simpleng-simple lamang po ito. Pipindutin po natin ang open. At dito po tayo sa browse. Then, puntahan po natin yung PDF file na gusto po natin i-open. So, itong sa akin, quarter 1 week 2 worksheets. Try po natin ang ating mga worksheets. And so, pagka-open po natin, may lalabas po na prompt message. Sabi ay, Word will now convert your PDF to an editable Word document. This may take a while. The resulting Word document will be optimized to allow you to edit the text. Yan, so pwede po natin i-edit yung text. So it might not look exactly like the original PDF, especially if the original file contained lots of graphics. Yan, so ibig sabihin, pwede po natin i-edit yung mga text, pero hindi po siya magiging kamukha ng original PDF file. So, click lang po natin yung yung OK. So, may mga words po na, or may mga text na hindi din po natin pwedeng i-edit. So, hindi po lahat ng text. Ayan, na-open na natin. And then, click po natin yung Enable Editing. So, lalabas po ulit yung prompt message. Click lang po natin yung OK. Wait lang po natin kasi yung ibang PDF file ay medyo matagal buksan. Ayan. So, pwede na natin siyang i-edit. Try po natin. Yan. Kung nakikita niyo po dito, ito po, sumama siya sa mga pictures. So, hindi po natin siya pwedeng i-edit. Yan, pag mga ganyan po. So, may mga times po na ganyan. Pero kung pure text lang naman po yung PDF file ninyo, pwede nyo pong i-edit lahat yun. Ayan, tapos na po. So, ganun lamang po ang pag-open ng PDF file sa Word document. So, sa mga gusto pong mag-avail ng PDF file ng ating mga worksheets, just PM my page po, Teacher Mariel. Pwede nyo pong palitan ang mga directions or instructions sa mga ginagawa ko pong worksheets ayon po sa mode of instruction ninyo or sa mother tongue po ninyo. So, yun lamang po. Sana po nakatulong po itong video na ito para mapadali ang trabaho nating mga guro. Maraming salamat po!